Dance for all, ladies and gentlemen. Deket na makisisiwit. Tubelet ba? Yan, madam. Halika na. Ayan. Asan na yung makikisisiwit? Auntie, bakit bag na ang hawak mo, ha? Makikisisiwit muna. Saan na yung makikisisiwit? Auntie Floor, i-start mo na dyan. Sika kanuan ko, ano, auntie? Auntie, hanggang 10 pa tayo dito. Sayang yung kontrata natin. Dance for all, sisiwit. Auntie. Ayan, oh, diba yung newlywed couple na ang sumayaw. Ayun, so anong role niyo sa buhay, mga madam? Sayang yung attire niyo. Okay, si madam, oh. Sige na, sayaw na. Okay, o sige, saya tayo nga ron. Ay, po, nariga. Ay, ko. Auntie Irma, sabay-sabay tayo nga uwi. Magkaya-agsala ti agsala. Auntie, walang text-text. Saan kayo dito? Halika. O, hawakan. Agsala. Auntie Juliet, before kayo uwi. Agsala bye. There you go. Okay, continue. Di kahit na agsala. Agsala.